sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino. Kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan. Hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan. Hindi papahuli sa oras ng balita. Bawat minuto, eksklusibo. Kami ang Radyo Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Radyo ng Pilipino. Mula sa tahanan ng mga batikang tagapagbalita at tagapaghatid ng saya sa bawat Pilipino, kami ang Radyo Pilipino Media Group. Ang bawat tunog ay may layunin, bawat salita ay may hangarin, bawat segundo'y hindi bibitaw, umulan man o umaraw, handang makinig sa boses ng mamamayan. Hatid ng programa ang dekalidad na serbisyo upang mag-ulat ng impormasyon at katotohanan. Hindi papahuli. Aldaw na kita ngunyanin na Webes Pizza 7 sa bulan po din Agosto 2025. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Jago Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, Lado Technical Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod amigo sa radyo Alwin Masida Liobit Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 ninda pagkaaga, digdi po sa programa. Sa 1FM, sa 88.3. Tuman sa mga drivers na nakantabay ngunya na pagkaaga, good morning po sa may mga kamatian Git Wilson. Sa mga may birthdays, happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa mga kamamata pa sa nangon niya na pagkaaga, kami po naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Nadainin na pinagmamati na anuman na kadipisilan sa sendong mga hawak ka. Mentras nakatutok or nakaantabay digdi sa 1FM sa 88.3. Sige. Diretso po tabi kita digdi sa programa ngunya na pagkaaga. Ano po ang sa tuyang headlines kan mga bareta Albay leaders ipinairarom ipapairarom sa executive training sa disaster management. Mantang Senado nagdesisyon igilid o i-archive nguna ang impeachment case ni VP Sara Duterte. Mantang Linyon Hill plano kang provincial government of Albay na i-develop para maging mayor na tourist attraction digdi sa probinsya ni Albay. Kampo ang drakulang istorya kan mga bareta digdi po sa 1FM asin sa Radyo Pilipino Legazpi. Ngonya na aldaw na igwa kita nin improve weather condition. Kasud nag-uran nin sarong kabangang oras gayud, kabangang oras nag-uran kasuapon. Una ko diretso na naman. Pero ngunyan mainito na naman day. Mainito na naman po tabi ngunyan. Ayos. Anyway, magrulay-ulay po tabi lamang kita ngunya na pagkaagang ini inuton ta po ining issue may kinaraman digdi po sa impeachment trial na gigibuhon kan Senado kota. Denisisyon ang kasuhapon po nagbotohan kung ano ang gigibuhon duman sa impeachment after sinda na makapagsumpa baga bilang senator judges. Tapos
nagdesisyon sa Supreme Court na unconstitutional an impeachment case na isinangat kontra kay Vice President sa Sara Duterte. Kasi aram nindo, ibagang pigtataram ko sa indo na bako man kita abogado pero nagbabasa man kita, nakakasabot man kita, bako man kita abogado, kailan kaya taman na minsan i-interpret naman po tabi ang batas na napakasimple about po tabi sa impeachment. Ang pinakasimple sa nasabutan ko po tabi sa law about impeachment is ang sarong impeachable official dahil mo tabi siya pwedeng sangatan o plantaran in impeachment case nin sobra sarong kaso sa laog nin santaon. Which is ang nangyari po apat na kaso sa laog nin santaon tapos pinagsaro sa apat na kaso. Pwede ba yon? Sabi kan Supreme Court, no, hindi pwede. Because sinusuhay po tabi kay ni or balgay ni sa konstitusyon kan Pilipinas. Kaso hapon nagbotohan po tabi 1905 siring kan dati po tabi ang botohan kan inot 1905 man. So nagdesisyon po sa Senado na igilid na ini o i-archive an impeachment case kontra kay VP Sara Duterte. Because saro digdi sa pinagbasaran kan Senado na ang desisyon po tabi kan Supreme Court. Ibagang sinasabi ko sa indo, unproper forum na dapat pag-ulayan po ang batas, iyo po ang Supreme Court, bako po ang Senado, bako po tabi ang Kamara de Representantes. Diba? So yan ang napakasimple po. Ang Supreme Court po, i-interpret ninda po tabi kung ano ang laman kan batas. Di po tabi pwede yan na maguyod sa iriwal mapadapit sa politika kung sisay na po tabing opisyal ang gustong o anhabo kan majority na opisyal po tabi kang gobyerno, lalo na mga kongresista. Actually, duman sa desisyon kang Korte Suprema, di naman binabawalan kang Korte Suprema na magsangat din impeachment because iyan po nasa batas. Walang pagbabawal dito. No? The point is, dapat sumunod ka mo duman po tabi sa procedure. Sa pagkaksaangat po tabi ng impeachment duman sa mga impeachable officials. Napakasimple po yung sinasabi kan Supreme Court. Diba? Napakasimple. Siyempre, ang mga kongresistang ini gustong-gusto talaga nindang mapalayas ang Vice Presidente because kaiwal ninda. Dito man sinasabi na ibagaan punto Dito man po sinasabi, maging ako digdi sa broadcast, dito ko sinasabi na dito po pwedeng sa angataning kaso si VP Sara Duterte digdi kung siya po tabi nagkasala. Just imagine na 612 million yung sinasabi po tabi na nakulimbat kang Vice Presidente. Dapat igwayanin accountability. Para po tabi sa satuya ng mga taxpayer. Accountability po kan sarong official kan gobyerno. Dito pwedeng igilid po ang isyong iyan. Ang point is, sumunod ba kita sa proseso kan batas? Nagabos kita may diretsos po tabi para sa due process. Sumunod kita, ang simbag po tabi dai. Dahil po kita sumunod duman sa proseso, kaya digdi nagkalit-silitsi.
kung ang purpose po kan mga congressmen is so 215 ba yon na congressmen na nagpirma duman sa impeachment kung natin in-impeach sa Kamara de Representantes si VP Sara Duterte. Ang purpose ninda is rauton talaga o apalion sa Vice Presidente. Ang sulaminting masasabi ta digdi after po na i-archive an impeachment case sa Senado. Ang masasabi ta po tabi digdi is dapat po sa 2028 na sana nindo bawion. O magsururog ka mo. Di ba? Magsururog. Kung talagang gusto nindong pahalion ng Vice Presidente sa 2028. Tapos ng sayang turno kung magpresidente, di perdihon nindo. Perdihon nindo ang Vice Presidente. Kaya lang ang problema, kaya daw nindo. Because mostly kan mga takot na mga kongresista digdi, mostly kan mga nasa likod ka nagbubosol digdi, takot sinda po tabi sa sadiring multo. Because sa 2028, kung manggana po ang Vice Presidente bilang Presidente kang Pilipinas, may gugulong digdi. Ani ba kayo ni salang sa presohan? Ani ba kayo ni bigla po tabi na mataram na kay puan ko ngayon in house arrest. Kay puan ko ngayon magtinir sa ospital. Tamihilang ako. Iyan ang simple. Iyan ang naihiling ko po tabi ngo niya na aura kang Pilipinas after sa 2028. Kaya ano niya nagkukumahog po tabi kung igwa ka mong mga sala, talagang magkukumahog ka mo. Magkukumahog ka mo tangani po tabi na maulang ang Vice Presidente. Di ba? Yan po. Pero kung dayman ka mo kisala, ngunyan po tabing administrasyon ni BBM, day ka mong problema. Iyo? Day ka mong problema. Ang purpose kasi digdi sa, sabi ko nga ni Sendo po, ang impeachment baga is political legal process but political in nature. Pag sinabi mong legal process, proseso yan, tangani na mapahali ka. Mapahali ka po tabi. Christopher Bigtas, good morning. Okay, marina agaman. Yung baga, legal process but political in nature. Nata. Kasi ang impeachment pag nakonbi ka sa impeachment court, mga senador ang maboto, may kulong, wala po. Ang penalty is haliun ka lang sa pwesto mo, walang kaso. Di ba? Tabi pwede nagibuhon namiling yaon sa gabos ang bola, igwa kita ki super majority. Suabot ang opisyal, impeachable official po, naabo kita, nadai po tabi kita makakakuha, gusto tang palion, bako po tabi siringkaan. Bako siringkaan. Sabi ko yung patrabaho untaan mga opisyal na gusto kang tao. Because ginusto yan kang tao eh. Majority kang tao, bako gabos pero majority kang tao, sabi nga ni po tabi, iyan po ang people's mandate. Majority kang tao na dapat patukawon ta, na dapat po tabi patrabahon ta. Siring po yan ang kagustuhan kan mga congressman, habo ninda sa tao po tabi because kalaban ninda. Kalaban ninda. Pandua, aram po ninda padagos na pag nagbilangan sa Senado, because kay puan mo ni 3/4 sa votes, 16 senators na magboto pabor para ma-impeach. Aram ninda sa sadiri ninda na daiman po talaga
makukonvict sa vice presidente, ngunyan pa sila sinasabi ko sa indo po na dahil kayang makonvict sa vice presidente because ang vice presidente dakulon po ang kaapil sa Senado. Sabi ko baga sa indo ang impeachment po tabi is padarakulan ki kaapil. Ano nga yung purpose kung naday man pala niya mapapahali because igwa po tabi nin kaapil sa Senado. Ano ang purpose? Inot po na purpose is gusto nindang ma-discredit nin husto ang vice presidente. Kasi pag nag-hearing po, naka-live iyan. Sa Facebook, sa radyo, pag-uulayan po tabi. Rurunuto na, ay iyan po tabi, legal process, political process, igwanin kasabay na demolition job kontra sa sarong opisyal na makusog po tabi. Nasailing ninda, kalaban ninda, kaya ang unyan pa sana, gusto ninda po tabi na may kalaban ka sa susunod, putulong tanangon yan. Tagal hindi ka ng kalaban. Which is maraot po tabi sa democratic process na igwa kita po tabi sa Pilipinas. Diba? Maraot po yan. Gusto tatsaran po tabing ratakan. Gan naman giraray baga sa mga congressmen ka ini. Di ba linayada na impeach, pero nga naraot man siya. Nawara so plan A, plan B kan mga congressmen. Kung sisay man na nasa likod po tabi kayan, aram na nindoan. Taram ninda po tabi sa diri ninda. O dahil man kita talaga kimangyayari. Dahil kimag-conviction na mangyayari because kulang sinda sa bilang. Pagunay nindo, yan ang mga senador na yan. Sinda Marcoleta, Sinda Bato, Sinda Robin Padilla, pagunay nindo, paboto yan in pabor, hindi ho. Sinda Cayetano, hindi ho. Maski kung igwa pa yan kibidin siya, dahil po yan because kaapil yan. Pirming ka na digdian nagbubusol kan ang tao po tabi na nasa likodan kan pag-impeach kay Sara Duterte, pirming gana. Mapirdi man sinda po tabi sa botohan sa Senado, gana naman sinda po tabi because nagamit ninda so impeachment court bilang binyo tangani po tabi na maraot sa tao. Ganun ka simple. I-assassinate mo yung kwan eh. Just imagine. Yung digdi nga ni makaulok kung sa ano ang pinag-adalan digdi kasabay duman sa apat na impeachment na pinagsararo po tabi na ibinasura kan Supreme Court. Ang kasabay po tabi digdi sa kaso yung nagtaram online si Vice President Sara Duterte na kung ako nga gagadanon kung siya gagadanon may sinugo na akong tao na gadanon man so presidente, gadanon so first lady, tapos gadanon so House Speaker. Kasabayan sa articles of impeachment. Di ba? Baka pwede lang na grave threat which is not impeachable offense. Di ba? Ilingin do? Pandua, paano mo dahil ko maabot, ako sa kuya, dahil ko maabot, maisip ko nata ikinagyan dyan sa articles of impeachment Pandua, common sense. Common sense. Ang sabi, pag nagadan nga ako, o gada na Vice President, paano pa siya makapagsugo na gadalon pa so? Common sense. Di ba? Saro ini sa makaulok na sistema kan politika sa Pilipinas. Di ba? Ang gusto kan tao po, bako po ining impeachment ini. Ang katotohanan, ang gusto kan tao po, mahiling
mahiling po tabi kontultol ang na nagtatrabaho ang gabusta ng mga opisyal. Mahiling po tabi kontultol ang mga ini sa paggastos kang kwarta kang gobyerno. Ang gusto ta po tabi is magluwas konsisay na mga opisyal ang nangungurakot sa kabanang bayan. Lalo na digdi po tabi sa mga flood control. Iyon ang gusto ta. Ta ako pigahalat ko eh. Sabi po ni Senador Ping Lacson, may 10 congressmen na nag-corner kan mga project. Iyon ang kontraktor pa. Ngunyan yung latest po tabi, 67. Then, ang sabi kan Malacanang, igwanad ang kapot si Presidente Bongbong Marcos nin pangaran kan mga congressmen na kontraktor. Ini po ang halaton ta, sirisay ang mga yan. Tapag tuminaramdig di ang Presidente, gaba po tabi kamo ang pagkatao nindo magagaba. Pati yung political career nindo gaba. Natapaguna nindo, maggusto do ang tao na kurap ka. Congressman ka, kontraktor ka, ika nagkukontrata kan gobyerno. Hindi ho. Kurap ka eh. Ang mabuto sa kurap sa mga dangag. Matawang kamong kwarta, dangag kamo. Mabuto kamo sa aram lindong kurap. Diba? 26 minutos lampas ang alas 6. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa.
Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Iguana kita ni na 30 minutos lampas ang alas 6 nin pagkaaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to meet man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to meet man siya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa unique. Max Alaga, Max Protect
protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Let's go! Alright, sige. So, balik na kuligdi sa programa. Ikaw na kita nin 37 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Hindi po sa intirong Pilipinas. Oni, pagulalayan ta po tabian issue digdi pa sa pag-renovate o pag-bobosol po kang provincial government, Kanalbay, sa pagi ni Gob Noel Rosal na gibuhon po na saro na ano ba yun? Sarong tourist attraction po ang Linyon Hill. Sarong tourist attraction ang Linyon Hill. Di ba? Ang problema maski magduman ka mo niyan sa Linyon Hill, ini yung katotohanan sana, ha? Dadakulaon po tabing bagay kota na
tara mo, andin yun hill, pag nagtukad ka dyan, to nakatukad na ako one time dyan kay to Dati kan, mga panahon, itinao yan sa paagi kan sarong kasunduan, itinao yan po tabi kan provincial government Kadalbay, ta sa provincial government of Balbayan tinao yan sa Legazpi City, kundi ka nag-iriwal, because of politics, binawi, tapos dahil man na pakaray. Renovate po tabi yan sa kantidad na 20 million. Panahon ni dating Governor Bichara, kan binawi na sa city. Yung Padalagan. Binadgetan 20 million. Ngani po ibalik sa mga magagayon na pasilidad diyan sa Linyon Hill. Ang problema kan natapos sa project, ang nairahay sa nagayod, so mga kurokisami sana, tapos may kisamiman, may sosasiar man, tapos diit na binugtak na may mga bricks, kung ano-ano, 20 million pesos po ang ginastos, which is yaunan dyan naka-recorded dyan sa Kapitolyo. Tapos na po yung project. Ngunyan, ano ang gigibuhon po? Tangani na mapakarahi mo yan, dapat po igwanin, magastos naman kita giraray. Dapat igwanin mga facilities, may mga magayo na comfort rooms, igwa po tabi dapat nin maski activity center dyan sa taas. Na pwede po tabi na idudungawon mo ang bilog na Albay District, Daraga sunduan Albay Gulf. Kung yaong ka dyan, yaong pasalikod mo yung Bulkang Mayon. Pinagkakakwartahan talaga yan. Kaya lang, sisiman nga niyan mamumuya, digdi sa digdi po tabi sa sinalaula na trabaho po kan panahon kan dating gobernador. Sinalaula. Igwa daw ning kontraktor kaan, nasaro kontraktor, tabi, iyo so nagpatrabaho. Tapos, dito sa naata so facility na nagibo, na rehab, tapos na. Dahil ko man sinasabi po na, ano yan, na pinagdilinsya din dota kung iyo managadan kantidad kan 20 million ngon yan, babao na sana, bakal po tabi mga pirang brick sana dit na pang ano yan, pang bago kang kisame, semento na diit yan sana ang 20 million. So day nakitang kwan dyan. Kaya lang ang problema ngon yan iyo ini ansaro sa gusto na ibusol po kang gobernador Kanalbay. Na i-concentrate po tabi ang tourist attraction digdi sa may Linyon Hill. Pero paano mo nga ma-income sa turista kung ang facility mo lapa? Di ba? Paano mo ma-income sa turista kung ang facilities mo lapa? Mamuya ka daw dyan, makuwang ka sa CR, tapos malay sumalalaki, okay lang. Yung man, magsakat ka dyan, pirang oras dyan makuwang ka, masakat ka sa taas. Kung igwa kang hypertension, di ka naman pwede magsakat dyan. Kung maluyan auto mo, di ka ba dyan makasakat? Di ba? Kaipuan mo dyan po tabi, igwa kang facilities. Takon igwa ki gusto ma-CR, di makaka-CR. Ikon maluya po. Kasi masupog naman sa mga turista, bako sana po, pabayaan ta kung mga Pilipino man, magtaramanan, di sana sa Pilipinas man. Papaano kung mga foreigner, kwan dyan, gusto nagpapasiring dyan. Bako na nainguragan kita. Kaya iyon ang sabi ko sa Indo po na dapat adalan ko na
di kita dapat magpasupog. Dapat di kita magpasupog. Tapos, dapat siguro balikan ta yung project na yan. Kung tama ba yung pinagkagastusan kan 20 million na natatayo sa na yan na ibugtak. Iyan balikan ta po yan. Kawawa kan mga albayano na ginibong ATM so Kapitolyo. Di ba? Naging ATM so Capitol because of project na questionably po. Dapat siring kaan yung accountability kan opisyal, accountability kan nagpagibo. Diba? So anyway, tamaski po tabi magduman ka personal mong dumanon. Or may mga footage po, may mga pictures kan harali duman de ka mamumuya po kan facility. Or tangani na mapakarayan na dagdag na naman kita another 20 million ba? Another 20 million tangani na mapakaray. Garo man sa nakita kayan subinitayan ka ito. Di ba? Si Police Staff Sergeant Mercolito Lobindino Jr. igwa po nin report ali dyan sa Kampo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Max, good morning. Please come in. Magandang umaga po kay Alvin at sa lahat po na malakantabay sa programang Tiyog ng Barangay sa 1080 DWR Radyo Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Matapos po ang 26 anyos na pag-iwas sa mga otoridad, isang 76 years old na lalaki ang naaresto sa Malilipot, Albay kahapon August 6, 2025 kaugnay sa kasong acts of lasciviousness na ilang dekada nang nakabinbin. Ang suspect na kinilala sa alias na Arnold ay naresto ng mga tauhan ng Malilipot Municipal Police Station bandang alas 12 ng tanghali. Ang pag-aresto ay isinagawa batay sa warrant of arrest na nilabas ng korte noong October 28, 1999. Ang nasabing warrant ay may kaugnay sa kasong acts of lasciviousness na may indokumendang piyansa na 40,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan. Sa kasalukuyan, ang akusado ay nasa kustodiya ng Malilipot Municipal Police Station habang isinasagawa ang mga kakulang proseso at hinihintay ang susunod na hakbang sa legal na usapin. Ayon kay Police Colonel Julius Cobos sa Nuevo, Provincial Director ng Albay, ang matagumpay na pagkadakip ay nagsisilbing pagtatapos ng matagal na paghahanap sa pagganti at nagbibigay ng katarungan sa isang kaso mahigit ng 2 dekadang nakabinbin. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lubindino Jr. nag-uulat para sa Tingog din Barangay. Salamat, Merck, sa report. Hali dyan sa Kampo Brigadier General Simeon Ola. DWGO Live Report. Diretson ta nagayid ini ta igwapa digdi nin report. Ari man dyan sa Metro Manila. Pasadahan taman si Nestor Kagitla, DPWH JICA, pinabibilis ang pagtatapos ng nai-update na flood control master plans para sa Pasig, Marikina at Cagayan River Basins. Si Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Kamin. Ang DPWH katuwang ang Japan International Cooperation Agency ay masa pinahigting ang pagtutulungan upang matapos ang na-update na flood control master plan para sa Pasig, Marikina at Cagayan River Basin. Dalawang pangunahing dalayuan ng tubig ng Luzon na may mahalagang papel sa pagtataguyod ng kaunlarang pang-ekonomiya ng Metro Manila at Cagayan Valley Region.
pinangunahan ni na DPWH Senior Undersecretary Emil Sadain at JICA Senior Representative Takanore Morisima ang presentasyon at talakayan ng draft na na-update ng Flood Control Master Plan Report para sa Pasig Marikina River at Cagayan River Basin. Layunin ng mga planong ito na mabawasan ang paulit-ulit at matagal ng problema sa malawakang pagbaha. Bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na repasuhin ang Flood Control Master Plan at palawakin ang kapasidad ng infrastruktura upang tugunan ang tumataas na panganib ng pagbaha at banta ng pagbabago ng klima. Humingi si DPWH Secretary Bunuan ng tulong sa JICA Study Team para mapabilis ang pagtatapos ng pre-feasibility study ng bawat river basin. Layunin ng mga interbensyong ito na makamit ang antas ng kaligtasan sa pagbaha na katumbas ng 100 taong return period sa Pasig Marikina River Basin na tutugon sa matagal ng epekto ng matitinding pagbaha at mapapagpatibay sa kakayahang makaagapay sa sakuna kaayon ng bagong Pilipinas na bisyon ng pamahalaan. Mula sa Maynila, ako si Nestor Caguita, nag-uulat sa anumang panig ng mundo kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Nestor, sa report. DWGO Live Report. Alright, balik na kita digdi sa programa po. Igwa na kita nin pira na ini 51 minutos makalampas an alas 6 nin pagkaaga. O may resolusyon na po tabi sa Kamara de Representantes, ano? Na ipinagbusol po duman sa Committee on Energy. Committee on Energy. Resolution directing the Committee on Energy to conduct an inquiry in aid of legislation on the operational failures of ALECO. Yan. Si Representative Loria Inia. As a representative of Second District of Albay, is my duty to champion the voices of our people in Congress. One of their most urgent calls is for stable, affordable in electricity. Yan. Iyo po ini ang gusto ta po na imbestigaran. Iyo po tabi ini ang gusto tang iyo po tabi ini an kwanta. Iyo po medyo kwan ini sa lado po tabi kan kwanta di. Maraman digdi maaraman ta po tabi digdi akon ano ba yon kung ano naging kamugtakan talaga kanaliko sa ina paduman sa mga tabang yo iyo po iyan dapat nga ni puunon tasop sabi ko baga sa endo an tangani po na magkaigwa kita nin inaapod kaning closure sa issue kay pontang puunon sa kapino ni arog kan suali ko ka ito na pundo kan bikir 150 million ka ito hali kay GMA say na paduman ito sen po tabi ito na paduman
Saan po napaduman yung ano yan, yung kwarta. Mahapot ka baga sa dirita, natata nalulugi ang aliko. Nalulugi ang aliko, ramang kalaban. Ibaga, ang aliko po, ang kuryente po, iyo po ang negosyo, ang aliko, iyo po ang negosyo na daing kalaban pero lugi. Iyo daing kalaban pero lugi. Iyo baga, imagine nun do yan, ora kanin kalaban tapos pirmi kang lugi. Sin ka nakakuha ka lalo. Dahil na sa kita magdiregusyo, mag-irimpliyado sa nakita ta, ora ka man palang kalaban, lugi ka. Garo man sa suparabulang ano, ganaho na, pero pagkuhan, ay, pagluwas, ay, pirdi. Ano nga din siya ka? Ay, pirdi. Nagulpi ako. Kada pagluwas kang parabulang iyo, ay, pirdi nga ako. Sa'yo na pa duman sa kwarta. Kung gabos pirdi, di ba? Sa'yo na pa duman, parabulang ka eh. Sa'yo na pa duman sa kwarta kung gabos pirdi. Aber daw. Di ba? Medyo masakit tadi. Medyo masakit baga. Pariyasan ka anali ko yo ma. Ora ka bang kalaban, ora kang kakompetensya po, pirdi ka. Samantalang sa mga sari-sari store diyan sa ano yan, diyan sa barangay, magkataraning naharong may sari-sari store. Pero dahil man po nagsarado, natatanda nagsasarado, gana eh. May dilin siya eh. Pero gulpian kalaban mo. Sari-sari store eh. Gulpian kalaban mo. Kung mas dakol palan ang kalaban, nagagana. Kisa po tabi duman sa diit ang kakompetensya mo, ura kang kakompetensya, pirdi ka. Kaya nang dapat na maimbestigaran. Bako digdi. Bako po digdi sa, alam mo, asang ko di ang panalawigan kan albay, wala man. Dapat talaga duman sa kongres yan eh. Ining mga bagay na iniyan dapat na masabutan eh. Tapos ining mga project na sabi ni BBM may mga problema talaga. May mga kontraktor na congressman. Dapat po, bako ini sa kongres. Tara mo magkapararisan. Disimpedir yan eh. Pariyasan balukag kaan eh. Di ba? Paralias po tabi ang bunayan kaan, paraliasan balukag. Kaya day ka makaka-expect nin tama po na investigasyon dyan in aid of legislation. Anong gibuhon? Duman kita sa Senado. Paano nga niya makapag duman ang mga kongresista na igwa kita kan inapod na inter-parliamentary courtesy. Kung nabo ninda po mag-attender naman sa Senado, congressman sinda ta i-proportion ninda so inter-parliamentary courtesy, magugulpi sinda. Dahil sinda po tabi sa live, sabi ko sa indo po, mas difficile ang bako ang magdesisyon po tabi ang Court of the People eh. Ano nga yung Court of the People? Igwa mangyakaan. Difficile po tabi kayan eh. Yung inaapod na ano ba yan? Inuhusgan po tabi kamo kan publiko eh. Di ba? Inusgan kamo kan publiko. Dahil nindo aram na convicted kamo. Publiko so naggan eh. Mas maray-maray pangani na desisyonan ka kontra sa Supreme Court, korte ang nagdesisyon sa imo, kisa po tabi yung public opinion. Di ba ka? Ay, si congressman nga, maabasonan. Didesisyonan ka na kang tao eh. Kung nabo mo kan kung ipupurso mo po tabi na igwang ya kaming parliamentary courtesy, di nga ako matindi. Bahala ka sa buhay mo. Maparam na ako digdi sa programa.